Hello guys! So, magkakaroon tayo ng natural disaster dito sa Roblox. So, ang map ay school. Yay! Pasok tayo sa loob because why not? Okay, na-hit ako. Tas tayo. Hala, pinupulon ba to? Ay, ha? Wait. May tao ba yun? O ano? Tao ata eh. Hindi ko alam, naglalag ata. Basta. King, kaya. Ano kaya ang disaster? Fire, keep distant from the fire. Okay, nasan yung fire? Saan yung fire? Saan yung fire, uy? Ay, yun pala. Wait lang. Yung camera. Yun pala yung fire. Uy, baka ano. Hello, wow. Kanina pa. Okay, baka ma-fire ako nan. Hello. Hala. Oh no, the school. Oh no, the poor school. Kilabas tayo. Ano yung school? Ito isang tao na sa roof. Okay. Oh, our school. I want to learn. Oh. Wow. Oh, yung roof. Oh, hala. Tayo. May ba na hagdanan? Hala. Yes. Uy. Yes na ako. Paano to? Bilis, bilis, bilis. Uy. Di ata ako nataka ng fire. Yay. Oh, school. Dati na mag-down nun. Put na yung malis ako dun. Okay. Hala, may fire na. Alis. Ito naman. Ang galing sa'yo. Kepler yun. Yay! We survived! Reset tayong character kasi hindi pa full yung health natin eh. Reset tayo. Yan. Okay. Oh, nakapikit mata ko. Okay. Test tayo. So, yay! This is my favorite map. Ay, Ferris wheel kasi. Tapos yan. Yan na. Pabilisin na kami dun. Yay! Yay! Please, gusto ko makasakay. Please. Yan. Ala, hindi. Nasa taas ako eh. Ano to? Ayaw. Oh. Wala na ako ng health. Nakuha ko dyan. Bata ko dyan. Please. Hindi na ako kasama. Ito. Hindi na naman. Okay, dito. Please. Ito. No. Ayan. Yes. Okay. Ganito upo ko. Ayusin natin. Okay. Sit. Okay, sit. Okay. Paano pag may thunder tapos don't get to higher places pag nasa taas na ako? Hindi. Ay, tsunami. Get to higher ganito. Okay. Sakto kasi nasa punta naman sa taas. Yay. Pumunta kaya ako sa may red. Yung pabilog na yan. Tewag na. So yung tsunami. Okay, nauga yung first. Hala yun. Gosh, mahulog pa ako. Doon, gusto ko din doon. Sa baba. Hala. Ay gosh. Hala, paano yung bagsak ko? Check ko. Ay, oo. Sakto. Ay, di ko alam. Nasaan ako? Hala, naglag. Uy. Hala, kakain na ba kami? Safe? Ay, okay. Dead. Okay, yung mahit pa ako dun sa baba. Hala, tingin yung Ferris wheel, oh. Kita buhok ko. Sad. Okay. Up tayo. Okay. Oh, wow, Roblox. Wee. Apple. Balloon. Yay. Next map. Okay, what is it? What is it? Wala yun sila. Sana all na survive. Okay.
Next map. Hala, nanonood siya. Hala, sino natulak sa akin? Hala. Ayun. Ay. Di ko alam kung sino tumulak sa akin. Hala, doon pa rin sila sa map po. Jump. Hindi ko naman tawag na malun doon. Pero okay. Tapos tayo dito. Yay! Hala, may pole. Red. Wow. Okay, hindi ako makapunta sa taas. No. Okay, ito pala. Ay, may pala dito. Okay. Ay, wait din. Slowly. Okay. Okay. Pretty safe. Okay. Hindi ata magta-thunder. Something like that. Sandstorm, mga ganon. Storm. Okay. What's gonna happen? Ito lang tayo. Okay. Makapunta ng volcano without a balloon. Yay! Taas ulit tayo. Hello. Okay. And quarters. Ito ba yan? Okay. Look at the fountain bubbles. Wow. Okay. Kailangan natin magtago. Kailangan natin mag-hide dun sa may baba. This. Ooh. Daming computers Tayo ko punta sa taas. Tapos sana naman mga flood, ganun, tsunami. Something like that. Yung thunderstorm kasi don't get higher in places ngayon punta tayo dito. Okay. Taas pa tayo. Okay. Should I get higher ground? Okay. Sakto. Okay. So, taas na tayo. Yay! Wala? Ay, meron pa pala. Ba't nandulog si ano dumi ng tao? Okay. Climb. Very quick. Climb. Very quick. Okay. Yun. Yan. Ano, ganun yung character Okay. Akit na. Wala, no. English. No. No. Ba't ganun? Why is like that? So guys,
end ko na yung video dito. Bye! Kasi itong games lang yan. Yeah. So, bye-bye everyone! See you on my next one! Bye-bye!